Hello world! Magandang umaga sa inyong lahat. So ngayong araw na to ay papasok ako sa work. Medyo maaga yung alis ko galing sa bahay. So plano ko magpapagasolina kasi half tank na ako. So it's a nice day. Ipapakita ko sa inyo dito sa US guys na pag nagpapagasolina ka, walang gas boy dito. So tingnan nyo dyan sa gasoline station. Diba? Napakatahimik. So dito sa US guys, ikaw mismo ang mag-fill up ng gasolina mo. So pwede cash ang ibabayad mo or yung card mo. So ayan guys, half tank na ako. Hindi ko kasi aantayin na yung gas ko is low. So if half tank na, magpapagasolina na kaagad ako. Ayan, tapos na ako nagbayad. So ang ginagamit ko guys is unleaded. Naka-ready na yung ko. So start ko na yung gas. So yung unleaded na ginagamit ko guys, yung number 87 is 2.63 per gallon siya. So ayan guys, tapos na ako nagpapagas ng sasakyan ko. So full tank na. So, tingnan yung sa gas. So yan, full tank na yan. So yung full tank ko sa sasakyan ko guys, mostly aabot yan ng 1 month kasi 10 minutes lang drive from work to home. So ginagamit ko lang itong sasakyan ko pag nagtatrabaho ako. Maganda kasi itong mileage na sasakyan. Kunti lang ang kakainin ng gas.